What's up guys? Welcome back to our channel. Sa video na ito, ituturo ko ang grading method. Malaking tulong ito sa mga beginner tulad ko na gustong mag-improve, lalo na sa mga portrait. Sa ngayon, tumatanggap ako ng mga commission portrait nang dahil sa grading method. Ito yung self-portrait ko dati. Gamit ko lang dyan ay graphite pencil. At ito na ngayon. Ito naman, dot pioneer na ang gamit ko ito. Sobrang laki ng pagkakaiba ng dahil sa grading method. Yung nasa ibaba, ilan lang yan sa mga commission portrait ko na tinanggap ko. Confidence na ako na tumanggap ng mga commission portrait ng dahil sa grading method. Ito, yan, at ito family portrait. Kung gusto mong matuto tulad ko, panoorin mo ang buong video at halika at ating simulan kung paano natin gagawin ang grading method. Paggawa ng grid, kailangan natin ng siyempre papel, lapis, eraser, at ruler. Kailangan ang lapis na gagamitin mo yung lang malabo. Pero dito gagamit ako ng 3B kasi para mas makita ng ating camera. Tulad ko, i-print out ko muna yung reference at saka ako gagayahin. Dito, ang width ng ating reference ay di umabot ng 8 inches pero gagamit nga tayo ng grading method kasi pwede nitong palakihin at paliitin ang ating guguhitin. Tulad nito, gagawin nating 8 inches yung width at ang length ay gagawin nating 10 inches. Dito sa ating papel, mamarkahan natin hanggang 8 inches ang width. At ang length naman hanggang 10 inches. Ngayon, pagdudugtungin lang natin yung ginawa nating mga guhit kanina, yung 8 inches at 10 inches. Mas mabuti kung lalagyan natin ng diagonal bawat box tulad nito. Yan. At ito na yung itsura ng grading method. Yung ginawa mo dito, gagawin mo rin dito sa iyong reference para yan ang magiging basihan mo sa pagkopya ng iyong reference. Bawat box dyan, gagayahin mo dito. Itong reference nito ay nagawa ko na to. Kaya hindi ko na papakita yung video kasi sobrang tagal. Halos 3 araw ko itong ginawa. Kaya papakita ko na lang sa inyo ang finished product. Tada! Wow! Tingnan nyo. Ito yung reference at ito yung mismong artwork ko. Nakabalot pa yan ng silupin kasi akala ko kukunin na ng nagpapagawa. At yan lang sa araw na ito. Sana may natutunan kayo sa ating video.